mamamalengke. Ayan po. Nandito po tayo sa tapat ng ginagawang, ito po ay ginagawa po yung ating palengke ng Galas, Quezon City. Ayan po. Ayan po, kung napapansin nyo, ayan yung building yung ginagawa. Ayan, may galaw siya. Pupunta tayo mamaya sa loob. Ayan, may galaw shoutout sa inyo lahat dyan, sa mga kawaiti ko dyan. Maraming salamat. Good morning sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning po sa inyo lahat yan. Mga kababayan ko. Sa Bicol. Ayan. Buwad Sorsogon. Ayan po, nandito po tayo ngayon mga kababayan sa Galas. Tayo po ay mamamalengke. Ayan. Ayan guys. Nandito po tayo ngayon sa... Well, okay lang videoan ko. Nandito tayo ngayon sa Galas, sa may gilid, sa tapat ng... yan, sa may tapat na welcome ng ng San Isidro Galas. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa Sagingan. Ayan. Ito po yung aking suki. Ayan, kung napapansin nyo, ang dami niyang prutas, gulay. Ayan po. Dito pa ako bumibili ng mga saging, kung ano-anong prutas. Okay lang dyan. Lakas ba ang benta natin? Okay lang. Malakas naman. Ayan, malakas. Ayan po. Ayan po yung paninda niya. Mamaya bibili tayo mamaya ng saging. Ayan po guys. Ayan. Oh. Dalang kilo lang. Ayan guys, ang dami nilang prutas, ang gaganda ng prutas. Ayan. Ayan, tol. Ayan, yan lang. Yan lang kukunin ka. Balikan ko mamaya Ayan. 56. Ayan, dami niyang paninda. Nandito po ako ngayon sa suki ko. Pre, ano nga pala ang pangalan mo? Mike po. Ayan si Mike, ayan okay lang. Ayan si Mike, yung suki ko, ayan Shout out ka, pre. Shoutout pala sa sa pamilya ko nandun sa Mindanao. Ayan. Pati na rin yung mga anak ko. Okay. Shoutout sa kanila. Nagtagalan na din nakauwi Ayan. Sige, salamat. Sige, maraming salamat, Mike. Ayan po, nandito yung mga paninda niya. Ayan, bumili. Mamaya balikan ko ha. Sige. Punta muna ako sa loob, mamalengke ako. Ayan, maraming salamat, Mike. Sige po. Ayan, nandito yung... Ayan ang mga paninda niya. Ayan, kung gusto niyo pumunta bumili ng mga prutas, nandito po siya sa... Anong pangalan ng prutasan mo, pre? Mike Prutasan. Ayan. Mike Prutasan, nandito po siya sa may Galas. Ayan. Maraming salamat, guys. Okay, ayan po. Ang gaganda ng prutas niya. Ayan. Okay, Mike. Iwan ko muna yung bike ko. Sige. Ayan. Punta tayo sa loob na. Ayan guys, kung napapansin nyo,
Ayan, ang harapan ng ano, San Isidro. Ayan. RJ, Padama, may galap shoutout sa inyo. Ayan. Kasalukuyan po ginagawa yung ating palengke ng galas. Ayan po kung napapansin nyo. Ayan. Andito po tayo ngayon sa harapan ng palengke ng galas. Ayan, kung napapansin nyo, ginagawa po siya. Ayan. Oo, pinapaganda yan. Ginagawa yung mga division. Ayan. Ayan po, oh, ginagawa. Pasok tayo sa loob, mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa galas. Ayan po, dito po tayo ngayon sa papasok tayo sa palengke. Ayan, ang daming prutas dito, guys. Ayan, nagtitinda ng shake. Daming prutas dito, guys. So tayo, dito ako nagpo-parking ng ano. Ayan, nandito po tayo na sa palengke. Ayan. Ang ganda ng ating ayan. Osing, magkano ang baboy mo? 360 laman, boss. Ayan, 120 lang. Baka na, boss. Ang laga. Konting taba lang. 120 lang. Oo. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking suki. Yan, 120 na lang to. Ayan, 120 na lang, oh. 30 yan. Sige, yan lang. Kaya na po. Oo. Ilaga lang to kaya? Ha? Ilaga? Oo, ganyan lang. Sa baka mo, magkano? Dito sa 460 sa sirloin po. Pwede bang 120 lang dyan? Saka po? Medyo. Konti lang, oo. Ayan po, ganda ng beef niya, oh. Ayan, oh. Anong hiwa po? Po. Anong hiwa to? Ano lang, maliliit lang. Oh. Pang gisa-gisa. Strip. Oo, ayan. Irigan yan, Ton? Irigan? Ha? Anong pangalan ng pwesto mo? Ay, ano? Eto. Pangalan nito? Ano po? Ron-ron. Ayan, nandito po tayo ngayon kay Ron Ron sa pwesto niya. Sa bilihan ng mga baka at baboy, mga giniling, ayan. Ayan, nandito po tayo ngayon, guys. Kano lahat, Ron? Ito po, yung ito, 120 lang. 240. Ako, Ayan, 240. Meron na tayong nabiling ano, ganda yan. First class yan. first class. Yung binili ko dati sa yung maganda na. Meron po, ma'am. Kano nga yung kalahati? Kalahati po, ma'am. 230 po, ma'am. Ganda po. Ito po. Ano lang, Tanggas. kalahati lang. Anong hiwa to, ma'am? Huwag mo lang pinagtaba. Ayan, thank you, Ron. Po, salamat po. Ayan. Half kilo. Ito. Kulang ng konti. Hindi, okay na yan. 190. Ayan, punta tayo doon sa isdaan. Bili tayo ng Mana ko kasi?
Ayan, laki ng plapla, oh. Ayan, yan. Small yan. Ito ito. Ito, 160. Ano, 40. Ang hipon. Ano, boss? Hipon? Hipon? Yung malaki? Ano lang? Okay, ito yung malaki. Wala naman ito. Wala naman ito. Ilan? Ito lang? Ayan. Dahil nga. Ano nga pa? Ito. Hindi ka na. Magkano 1/4 dito? 110. Ah, 110. 110? Ito, 19 yung kabila. Dalawang peraso na. 90? Oo, yung kabila. Ano ba to mga... Ano yung pakayabak ko ng 350? 3. Pwede mo yung ano. Thank you. Saka to. Ayan, ganda ng mga Ah, hipon. 91 po. Pwede ka na. Ate, eksakto natin kalahati. Alanganin sa isang pula. Alaki-laki yan natin. Wala kasi ng konti. Huwag yung kulay. Tingnan mo yung mata. Wala, yan. Pag. Ito natin. Para... Sige na nga, gawin mo ng tatlo. Ito ng dalawa. Ito. 105. Tubo. One na lang. Sige. Ano pre? 1/4? 1/4 lang, pre. Wala ka natin, 90. 223 ka. Sige pa kayo. Padaing ha. Oh, sige. $90,000. Diba, puro buwan na may bayad. Ah, pero dublin pa natin? Ha? Dublin natin? Hindi na. 450 po. Opo. Len! Ayan, maraming salamat, Suki. Len, maraming salamat din. Ayan, oh. Ayan ang ating Sakto. aking suki rito sa palengke. Ayan. Sakto na isang kilo. 450 yan. Kalib tayo, tre. Ah, private yan. Eh, Ang titibay isang kilo lang. oo. Sabi mo, 140. Oh, iba yan. Ayan, punta ulit tayo dun sa, bibili tayo ng tulingan. Ayan tayo ng tulingan ngayon. Tulingan ba to? Tulingan? Salamat. Tulingan ba to, Brad? Ayan, dito tayo. Magkano ang dalawang piraso? Magkano ang kilo dyan? Ah, sige. Tol, pabiyak ako ng ganun, ha. Pahiwa lang pala. Gawin ko sinaing na tulingan. Ayan, bumili tayo ng tulingan. Gagawin natin pang... Dapat may ganyan ako. Ayan, ganda ng mga isda. Ayan, oh. Parehas may hiwa na yan. Salamat.
you, thank you. Ayan, gaganda ng isda. Ito tayo. Ayan. Bossing, ayun yung manok mo. Ayan ang tinitinda ng aking suki, oh. Ayan. Shoutout ka, pre. Shoutout ka. Sa tropa mo. Ayan. Update ulit. Pang-ihaw, tol. Oo, yan lang. 105 lang. Okay na yan. Pwede yung paggatlaan mo ng ano. Agad lang. Ayan. Dito tayo sa suki nating manok. Okay, salamat. Thank you, suki. Ayan, ang manok niya, magnolia, oh. Ayan. Salamat, pre. Ito nga, hindi ako. Ito sa inyo. Ayan, daming gulay. Tuyo. Ayan, so okay. Paano nga ako nito? One port lang, one port. Easy lang. Ay, ano lang pala. Kalahati ng 1 Hindi, ano. 50 pesos lang. Pipili niyo pa? Ha? Pipili niyo pa to? Hindi, dakutin mo na. Ano pareho naman? Wala si nanay. Dati. May inasikaso po rin. Ah. Lilipatan. 50 pesos lang. Madami naman po. Ayan, dito tayo ngayon sa suki natin sa Toyo. Ayan, ang gaganda ng mga tinda niya. Oh. Ayan. Sige. Ayan. Salamat. Okay. Nag-vlog po yata kayo. Oo nga, sir. Oo. Nag-YouTube ka ba, sir? Pwede bang paki-support na lang to? I-search mo lang yan. Ito yung anak ko at saka yung bahay, channel ko. Kalutong bahay recipe. Sige, sige. Nagluluto. Check ko po, ma'am. Oo. Salamat, sir, ha? Ayan, oh. Mayroon tayong bagong subscriber. Sir, ang pangalan niyo, sir? Ariel. Ariel. Ayan si Ariel, oh. Pwede ba makita mo? Ayan si Ariel, oh. Sige, sir. Salamat, ha? Oo. Punta tayo rito. Dala tulingan, nag-iisip pa ata yung alin. Sabi mo, bakit mo na kaya dala tulingan? Hindi na kinuha kasi akin na yan. Ayan, dito ako bumibili ng ano, ng mga panglaing natin. Kampila lang. Live tayo sa YouTube. Ayan, dito ako bumibili ng nyog, tsaka mga panglaing, pamba. Ayan, dito. Ayan, oh.
Thank you. Bibili tayo ng ano. Minit ka nung Ang itlog maalat dito. Wala kaya itlog maalat? Parang wala lahat. Thank you, te. Magkano yung Ayan, dito ako bumibili ng mga ano. Ay, suki. Hi po. Ayan. Ayan, naka-live tayo. Oh. Ano pre? Shout out ka. Dali sa tropa mo, dali. Naka-live tayo. Sige lang po. Ayan, dito ako bumibili ng mga kung ano-ano, mga pansit canton. Ayan. Kompleto rito, oh, sa loob ng galas to. Ayan. Ang dami. Ayan, salamat ah. Walang itlog maalat yata ngayon ah. Itlog maalat. Ayan dito. Ayun, Boy George. May kalab shoutout sa dyan. Boy George. Bossing, magkano tinapa? 50? Ito, bossing. Isa lang ho. Oo, isa lang. Ang ganda ng mga ano, tinapan niya, oh. Bossing, gawa niya yan? Ayun, gawa ni bossing yun lang, oh. Tama na. Nandito siya sa ano, sa palengke ng Galas. Ay, bossing, magkano itlog maalat? Ayan, oh. Pabili nga po tatlo lang. Tatlong peraso lang. Ayan guys, marami siyang tindang mga tuyo rito, iba-ibang klaseng tuyo guys. Nandito siya sa anong pangalan ng ano? Ayan. Nandito lang siya sa gitna ng ano, Galas dito sa palengke. Thank you, Son. Ayan, nakita yung daming prutasan dito guys. Oh.
Ayun, nandito rin tayo sa bilihan ng mga... Ang daming bilihan dito, guys. Alam sir. Yan si ate, ang daming tindang mga palabok ni ate. Ang mga kung ano-anong tinde niya. Kasi Ayan, dito yan sa loob ng ano, pagpasok sa galas. Ayan, palabas na tayo, nakapamalengke na tayo. Okay. Nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, ayan. Palabas na tayo ng palengke ng galas. Pupunta tayo dun sa binilihan natin ng saging. Ayan guys. Ayan kung napapansin nyo guys. Ayan ang bagong ginagawang palengke ng galas. Itong daan na to, ayan. Samantalang nilagyan ng mga tindahan para yung ano, yung dating nakapwesto dyan, lumipat muna para magawa yung ating bagong palengke ng galas, Quezon City. Ayan po, samantala yung daan dito, sinarado muna at nilagyan ng mga tindahan para maayos ang gawa doon. Ayan, yan lang po ang update ng ating galas, Quezon City, palengke. Ayan po. Ayan po, pupunta na tayo dun sa binila natin ng ano, binila natin ng saging. Ayan. Ayan po. Ayan, bumalik na tayo rito sa sagingan ni Mike. Prutasan ni Mike. Ayan, busy siya mga kababayan. Ayan o. Bagong dating siyang ano, saging o. Latundan. Latundan. Marami kang ano niyan, reject niyan. May mga reject no. Mayroon, di may bawasan. May iwasan hindi sabay-sabay ang hinog oh. Mahilugin pa yan eh. Magkano nga yung saging ko binili? Yan. Ulitin ko lang ito lang. 57. Pwede makabili ng ano? Tawag dito? 3 piraso lang nito. Ilan? 3 lang, pang sahog ko lang. Sige. Paano? Pang sahog ko lang sa butsero. 3 piraso. Dito lang. 65 lang. Sama na yan? Salamat ah. Thank you Mike. Thank you. Ayan. Tingnan natin kung may mabibili pa tayong bako.
Ayan, pauwi na tayo guys. Tayo sakaling San Isidro. Ayan. Ibon, isda, Ano na tayo? Ayun, pwede bang kuhanan to? Pare?
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga isda. Ayan. Dito ako bumibili ng aking isda sa aquarium ko. Ayan. Ano pangalan ng store niya? Pet Master Shop. Ayan. Pet Masters. Ayan. Wala yung binibili ko? Black Molly, sir. Oo. Sa kabila may Black Molly. Meron doon? Dito, no? Meron pala doon. Hindi ako dumaan doon. Akala ko sarado na. Tuloy pa rin yun? Hindi Ah, sasara yung unang timbahan. ganun. Extension lang. Kala ko ililipat ngayon eh dito. Ayan yung mga design ng ating aquarium, sa loob ng aquarium. Ayan yung mga pan-design sa loob ng aquarium guys. Ayan guys, dito kayo pumunta sa Pet Masters Accessory Supplies. Ayan. Ayan po, dito yan sa along Jitwason sa may tapat ng Leyte. Jitwason, Leyte, Laki. Ayan. Nandito lang yan. Ayan, sa mga accessories ng aquarium, dito kayo bumili sa... Ayan, kumpleto yan ha. Yung mga bato. Ayan guys. Ayan, kumpleto yan mga design ha. Accessories, design.
Oo, tama. Namalengke na ako. Kauwi ko lang galing palengke ng Galas. Pumunta ako ngayon dito sa bilihan ng isda dito. So, bibili sana ako ng wala rito. Sa kabilang store nila ako pupunta. Nandun yung hinahanap ko daw eh. Ayun guys, meron din silang binibentang daga at saka mga basket ng ibon. Yung pangitlugan ng ibon, tsaka ayan, meron po tayong rabbit dito, guys, rabbit. Ayan, cute ng rabbit, guys. Ayan, oh. Tulog yung... Meron din silang mga kulungan dito. Ayan o. Dito lang yan, matatagpuan sa Gilbaton, sa may tapat ng Leyte Street. Ayan. Dito po sa Pet Master. Tayo dun sa Pet Master. Ayan. Punta tayo sa kabilang ayos ha? Thank you. Ayan, pupunta tayo dito sa kabilang store ng Pet Master. Ayan. Kabilang store nila to. Kasi meron na kayong black molly. Ay, ito. Marble. Pwede bang kumuha ako ng 4, dalawa nito tsaka dalawa nito. Pwede. Pwede.
Pagka dalawang piraso, 25. Pwede. Bali, ilalabas po at dito sir. 15 po. 15 isa. Pagka pieces, 30. Lumalabas na bibigyan ko lang ng partner ang Trenta. 45. Bossing, kunin ko to. Saan po? Kunin ko tong dalawa. Tiger bar. Dalawa. Pagka, dalawa, 30 na, So, dalawa, tapos, isa nito, kukuha lang ako ng partner. May isa kasi ako nung, marble molly. Ayan, bibili tayo ng marble molly. Ito po yung tiger bar sir. Tiger bar. Kukunin to partner yan, di ba? Nalago ba ito? Hindi natin alam. Ito po lang. Sige, kukunin ko yan. So, 30. Kukuha lang ako ng isa nito kasi may isa ako dun eh. Papartneran ko lang. Ito yung medyo malaki ha. Ito po. Oo. Yung medyo malaki. Saka po, At saka isa rin ito. Yung medyo malaki rin kasi partner din dun sa isa ko. Gusto mo sir, ito yun. Ayan. Ito po. Oo ha. Sige. Ayan. Ang ganda yan oh. Sige, isa, dalawa. So, ayan, ang gaganda ng isda nila. Galing ako sa kabila eh. Sabi ni doon, meron daw dito ng yung pinipili ko. Ayan. Black molly. Bibili tayo ng black molly. Kasi, Medyo malaki. Ay, so. Saan na ba pinili natin? Ito. Pwede ito. ito sir. Dito. Yan. Pwede yan. Manila pa. Yun, huli ka. Ayan, gaganda ng isda nila. Oh. Samahin ko na po sir, kaya yung black na. Oo, pwede naman. Oo. Ganun din ba ang pangalan nito? Pet Master din. Ayan, nandito tayo sa kabilang store ng Pet Master. Ito sa Ditwason din to. Ditwason. Ano bang kalye yan? Anong kalye yan? Ito po ata. Cebu. Ito. Ayan, yung Cebu. Sa tapat ng Cebu. Yung isa dun sa tapat ng Leyte Laki. Oo. Ditwason pa rin tayo. Balik-balik. Ayan, dito tayo sa isang branch ng Pet Master. Kompleto rin dito guys. Ayan o. Ayan, may mga pang tawag dito. Ayan, display supplies. Yung mga display sa aquarium. Ayan. Kompleto rin dito, may mga filter. Ayan.